hindi pa kayo Yes, oh. nangyayain ng mangga. Ilang ka. Aba, kaganda. Harvesting ka mamaya. Sige, buko. Ay, kala. Tamang galalakan guys. Ha? Oo. Ano ba yun? Hindi naman ako taga-akit ng buko. Kaya, pipili ka na lang dyan kung ano yung... Hindi ko kaya kakatin yan. Kaya yan. Akala ko na may mangga. Tsaka, hindi ko kaya akatin yan. Ayun kuya. Malulula ito sa emoy. Ha? Dahil may mga bandera. Ang pala po, ang dami pala sa atin. Pairing mababa, pero pwede. Ari nga daw mo. Ay, ito. Mababa. Pahingi ako. Gusto nyo lang naman ay sabaw. Bisa yung bulol. Kaya, ay, ito yung may bandera. Pwede mangingi dyan Kuya Mike? Saan lang? Diyan kanya. Ano ba gusto nyo? Di ba sabaw lang? Pwede na yung maliit na yun. Ito, pwede yan. Ayun daw mo. Yan, kaya na yan. Walang iya kayo. Ako lagi ko nasa. Ito, gamitin mo. Manahimik ka dyan. Boy panis. Ano ba umakit niyan? Iyo pa isa. Ah. Yata yung bulol. Hindi, paano kay Kuya Mike? Kailan naman siya dito. May kami ngayon guys ng buko naman guys. Buko. Ay, pakyat tinutong. Ano yung nagis yung kalapate? Guys, buko guys. Bubuko naman tayo. Kung akyatin mo na. Bait yung mga boss natin dito eh. Kung akyatin mo na. Ba't may mga ano kuya, may mga bandera. Mga sukat yan. Oo, may kanya-kanya sukat Ha? yan. So, yung binibeta ko. Ayun doon. Ha? Sa'yo pala itong lupa. Oh nga pala, sa'yo nga pala ito no. Nabili ko ito dati. Oh. Dami yan. Hanggang baba ito, hanggang sapa. Oh. Hanggang dito, hanggang doon. Ito ano naman itong lupa kuya? Yung utol yamin. Ay, utol. Yung natin dito. Bebot. Baka may tatanong ako senyorita ron ah. Pwede na ba yung senyorita na yan kuya? Pwede na yung senyorita na kay Marlon? Guys oh, may nakita ko saging. Saan yun? Oo nga no, senyorita baby. Ayun guys oh, harvestin natin yung mamaya. Maglaki na ingay. Mga may senyorita, madali lang baliin yan. Putak na yan. Pinasok na Jay. Pag binalik yan, ewan ko lang. Tet, ihanda mo yung lakas mo mamaya ah. Arurot mo. Ayun guys, dalandan to guys. Ay, oo naman. Dalandan ba to? Kalamansi. Hindi, dalandan yan guys. Maliliit pa lang guys. Pag yan, November. Guys, maraming dalandan dito. Ayun o. Ito guys o. Ibang na sa maliliit pa nga lang ngayon. Dalandan yan guys. Dati nung nagpunta ako dito, bata pa ako. Pag makataw sa ganyan, punong-puno ng ano yan, dalandan. Pag-visit ko nung isang bahay, ang laki eh. Kay Mike, pwede na to kay Mike to. Jay, Jay. Jay Pinya. Pero may hinog na yan. Jay, Jay Pinya. Wala, maliit. Ay, wala pa yan. Liit pa yan, lalakas pa yan. Hindi, wala, bali na nga. Hindi, kunin mo na yan. May hinog na to kuya? Dati man daw. May tanging. Huwag yung puno. Ha? Tang, tang, Ikot mo yan. Dali eh. Tunawa ka ng master. master butin. Master, dinabutin yan ngayon. Ayaw. Tumayo ka. Nakatayo na. Nakatayo na nga, hindi talaga abot eh. Ayun naman pala eh. Bala ko kanina eh. Baka isama mo rin po puno. Doon. Hindi, wala ko kuha nun. Ha? Wala ko kuha nun. Dito. Wala yan. Uy, balikan nyo na doon. Hindi yan mawala yun. Balikan natin yung may. Hindi Hindi mawala yun. nandito sa baba. Yaman dyan. Balikan. Ah, dito rin ba tayo lalabas? Yes, ano nga. Kami guys ng Dito ano rin tayo rito lalabas, guys. Kuya Mike. Bakit Dito, hindi guys, lalapag ko muna to din eh? Yan guys oh. Dalandan yan guys. Dito na tayo lalatagon.
Balikan natin mamaya. Ayan guys, oh, mayroon na kami yun na pangalawa. Na big wheat, saging. Yeah. Banana! Kaya masarap pumunta rito eh. Banana! Hindi, yung pagod mo nawawala eh. Sa bigay lang nila eh. Hindi, kaya Marlon to. Ayan guys, oh. Sarap nang pumunta talaga rito. Tahimik lang talaga dito guys. Excuse me. Yanay. Tagal ninyong Oo nga. napadala ulit. Yes, ito yung dragon fruit guys. Buhay natin. Salamat. Yeah, Mike. Ako guya ba ng... Hanggang so may rambutan, no? Rambutan, wala namang bunga. Akit ako na, guya ba, no? Tingnan naman hinog. Saan? Ito, rambutan nyo. Yan pala oh. So, lemon, no? Saan po anong guya ba ni Kemet, ya? Lemon oh. Ayun oh. Hindi naman sa pumunta. Ayun oh. Kuhanin mo na lahat. Wag. Akyat. Layo-layo kasi. Boy ma. Sambot mo tayo, sambot. Ito pa, manok. Ito mo yung. Pinay. Boy, ito. Ito. All goods Dadeus. Boy, ito. Ayan. Tulok, malaki dito. Hmm. Malaki ako ulit dito. Bukas. Bumalik ka ulit. Jay, Balik ka na, huwag ka na pala umuwi. ito. Kashin. Sarap. Ito, dito, ito. Ito. Saan ng laki eh. Huwag kang magpapahulog ha. Uwi pa tayo. Galing yan. Ako mahuhulog. Mahulog Galing yan. Sa pinitas yan. Ay, doon, dinaanan natin. Lo. Daming bungi. Ito, yan. Pero pwede na to eh. Pwede na ba yan? Di pa pwede yan. Hindi pa yan. Ito nga, oh. Ito na nga eh. Magkatabi oh. Gusto mo pa isa malayo eh. Sa baba. Galaan naman oh. Sarap. Ito pa isa. Para ka lang namita sa farm mo ah. Sambot. Maraming salamat. Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, nakalimutan ko na po. Ganun makat ka kaya. I know. Ew. Your Honor, hindi ko po alam. Nakatirato sa farm. Ay, oo nga, parang dalawang magtabi. Dalawang magtatabi. Pag yung sanga na bali, laglag ka, Your Honor. Hindi matibay yan eh. Malambot na kayo, Yan, ayun oh. Hindi, nalalaglag lang yun. Oo, ayun, oh. Talaga, nakita ko eh. Namimisak lang yun. Wala na sa ating ganyan. Wala na. Sila Kuya Edwin Ayun! Pisak Ayun, na. ay durog. Wala na, may sira na yun. Bulok. Ha, hindi. Buo. Bulok mo, kulay brown eh. Ano sabi sa yung bulok, oh? Magapak. Hindi nga. Hindi kuya. Dati ako ano eh. Mangakit ang bahay. Ay, pa isa. Bakit ba? Ilaw. Sige, kunin mo na yan. Mahihinog yan, Your Honor. Arihan, King. Pahinog mo nga eh. Ay, oo. Bago ako mali-CR ka muna. Oo. Ilan yan, Your Honor? Your Honor. Bababa ka. 6, Your Honor. Ayun, ayun, parang biyak na yun na donut na yan. Ang sarap ng buko. This fruity buko. Why not? Ayun, tapos dito ka gumawa, dito meron na yun, oh. Tignan mo yung isa na yun. Yung bahay ni Ryan, hindi natapos. Oo nga. Ano ang bago sirain no? May swimming pool pa. Kunin niyo yung ano doon, kunin niyo yung itim. Dali mo dito yung itim. Dalawa kayo, dali mo dito. Nagbibidyo ko eh.
Dali mo tignan muna. natin yan. Meron ba dyan doon banda? Oh, anong hugi sir eh? Puwet. Pera niya kuya. May swimming pool pa. Solid. Alright no. Alright ba mga boy? Ayun Jay, yung sa dulo. Kaya na ito yata Yay. pinunta mo, hindi ilog eh. Pre, Jay, yung dito. Tao to. anong gusto mo? Ayaw mo ba? Oh, ayun o. Your Honor, hindi ko po alam. Pa yung hagis eh. Sa isang lagayan. Ito pa. Yabahan nila, nagtatanggal ng lakas ng pagod. Pag uwi, happy, siya, lalala. Sarap. Akin ba dragon fruit to? Nakakaulit ulit naman siya dito. Ah, dragon fruit ka ba to? Oo naman. Ulol. Uy, ba't bumaba ka na? Wala na. Ayan, sa harapan na eh, no? Wala na yan. Ayun. Ayun, no? Wala, hindi. Ito, Ginawakan ko na yan. puting-puti. Hindi na. Ginawakan ko na nga yan. Ayun pa, yung dalawang malaki sa likod mo. Tingala ka. Wala. Ayan, dyan na lang kayong swimming. Ayun, hindi na ako swimming. Punuin na to. Kanya alam, mapupuno yan bukas pa. Oy, oy. Baba na. Cellphone mo yun, di ba? Di ba naghahanap ko ng rambutan? Nakikita mo ba yan? Oo, ano. Kunin mo na. Tin. Gusto ko magpunas. Oh. Oh. Ah, ayun pa, di mo pa inubos oh. Wala na. Wala Wala na. na yan. Wala na ba yan? Ano yung bubuti?